Nung last video ko, kung maalala nyo, maghapon akong naghanap ng materyales na gagamitin namin sa isang project. Pero bigo akong nakahanap dahil special size yung design. So kailangan namin i-fabricate yung materials. So ngayon naghanap ako ng supplier na magpa-fabricate ng materials, kaya eto ngayon pupuntahan ko dahil nakagawa na sila ng sample para kung okay yung sample, so proceed na kami para dun sa fabrication ng lahat ng mga quantity na kailangan. So tignan natin kung okay na. So ngayon po on the way ako dun sa industrial kung saan nandun yung fabricator na kausap ko na gumawa ng sample ng materials. So mula rito siguro mga estimated mga 30 minutes travel lang, makakarating na dun sa fabricator. So mabilis lang yung travel kasi yung road ngayon dito sa area na to papuntang industrial medyo naayos na, okay na siya, hindi katulad noon na marami pang ginagawang mga kalsada. Sa industrial area, street number 23. Kapag kanan ko rito, ito na yung street number 23. So yung manufacturer ay medyo dun lang sa unahan yung location, banda sa unahan. Mapapansin nyo medyo marami pa rin itong ginagawang kalsada dito sa industrial, pero dinedevelop nila itong buong industrial. Marami na rin nagawang kalsada rito, pero dahil malaki itong industrial, so hindi nila kagad-agad matatapos. So pero okay naman yung progress, marami namang nagawa na, halos maayos na yung ibang kalsada. So, dati kasi sobrang traffic dito, saka sobrang dumi ng, so eto, dito na tayo, papasok na tayo sa workshop ng fabricator. So ito yung workshop. So walang tayo ng parking. So ito yung fabrication nila. Yung mga machine. So ito yung mga stainless steel. So parang pagkakalam ko dalawang division to, isang steel saka isang stainless steel. So hindi ko muna kayo maiikot, mailibot. Kailangan ko muna
umakyat dun sa taas para dun sa kausap ng tao. So tahan ko lang yung tao kausap. Yung opisina na. So ito yung sample na pinagawa ko. So okay na siya. Sa tingin ko enough na to. Hindi naman siya ganun ka komplikadong materyales, pero dahil nga sa yung size niya ay hindi regular, so irregular yung size niya, kaya kailangan namin magpapabricate kasi ang hirap hanapin talaga. So kahit siguro sa makakita kami ng supplier, pero kailangan pa rin i-customize, so order, so mas matagal. So kaya kailangan ito, kaya fabricate na lang siguro para mas mabilis at mas makikita namin yung pagkakagawa. So maliit na material lang siya, pero importante siya sa maliit na project. Ito naman yung bracket. Ayan. So actually yung bracket hindi kailangan i-fabricate sana, kasi available naman siya, saka maraming makikita. Ang problema, hindi ka rin makakabili ng per peraso, kasi nga by set yung available sa mga supplier. Stand, bracket, saka yung mga iba pang accessories na kailangan. So isang set siya, isang box. So hindi rin possible. So kaya mas mainam na tong na fabricate. So ayan, bayad na rin ako para sa advance payment para ma-proceed yung fabricate. So starting by tomorrow, so mag-umpisa sila. So nakiusap din ako na sana makapag-fabricate sila ng advance quantity, partial, no, hanggang Sunday. Sabi nung kausap ko, pipilitin daw nila na makapagbigay ng materyales ng Sunday ng maga. Sabi ko kahit na ilang piraso para lang makapag-umpisa kami. Sabi naman niya okay naman daw. So Sunday kami uli mag-uusap. So ngayon mapunta muna ako ng workshop para i-coordinate ko yung mga tao. So dito tayo doon. Salamat. You become popular. Yes. Okay. Say hi. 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 Yeah. See there, sir. Come for one. Huh? Ito po yung namin, workshop. Kalilipat lang namin ang workshop, kaya medyo magulo. Ayan, magulo siya. Wala pa, hindi pa na-organize. So kalilipat lang namin, halos pangalawang lipat na to. Pat. I put tools, all tools here. Yeah. No space na. Just now? Yeah, now we're in na. I told you already arranged before. It's good. So this is only the space? Yes. Not, There? he said before. Better. He said before he will arrange one small room there inside
Yes. For only for the glue only. Mm. So check to him. This is our machine, right? Yes. It's working or no? Working. This is the material Yes. stock. Okay. So all the material. Okay. So mahirap magpalipat-lipat ng ito yung glue, ng workshop. Madugo maglipat. So paulit-ulit kami, nakatatlong lipat na kami. Dito sa area na ito, dalawa nung nakaraan na last year doon sa kabila naman sa kabilang industrial. So ang hirap. So ito na naman, hindi pa kami nakakahinga nung nakaraan. So naglipat na naman biglaan. So magulo. Tapos yung nakuha pang workshop, edi maliit. So hindi ngayon namin alam kung paano i-organize. So tapos nagsasabay-sabay yung trabaho. So hindi pa kayang iayos ng maigi. Pero unti-unti ginagawa naman nila. Pero hindi ganun kadali. Matatagal lang siguro. Kasi sumasabay yung trabaho. Yan naman yung sa kabila. Stone. Granite. Stone. Marble. Division. Pilipino. Pilipino po sila. Yan yung material. Mga granite material. May mga marble, granite, stones material. So kung mapapansin nyo, malikabok kasi yung parehas trabaho dito sa kabila sa dito ay masyadong malikabok kasi yung dust, yung dust ng stone saka dust nitong solid surface, masyadong madust yung mga yan. So kailangan talaga ganitong workshop may opening malaki, hindi pwedeng close dahil susuffocate yung mga labors dahil hindi makakalabas yung alikabok. Ayan. So yung mga workshop po dito ay sama-sama. Pagka nag-rent ka ng isang workshop, laging kadalasan ng mga accommodation nasa likod para sa mga labor. So laging package yung ganun. So kaya pag andun yung workshop nyo, nandun yung accommodation. So package na yan. So kaya kami yung combination namin nasa likod. Ito yung labas ng workshop namin. So ito yung mga katabing mga workshop ko. Kababansin nyo, maraming mga sasakyan. Mga silang sasakyan. So ayan. Ayan yung accommodation sa kabila.